Cordillera, Ifugao, Mountain Province, Benguet. Naimbitahan ulit ako ng Biyaheros Travel and Tours na sumama sa kanila at kasama ko ang barkadang ito. Second stopover, kakain lang kami ng lugaw. Sila magkakape. Simple lang ang lugaw na may nilagang itlog. Pero ito hindi pwedeng mawala sa experience ko sa bawat biyahe. Sakto ang dating namin sa Banaue, Ifugao. Pasikat pa lang ang araw. Unti-unti nang nagdadatingan ang mga turista. Ito ay February 2020. Ito ay bago mag-lockdown ng March dahil sa pandemya. Lahat kami dito hinihintay magbukas ang tourist center ng Banaue upang makapagrehistro. Kasabay din sa pagsikat ng araw ay ang picture taking. Kanya-kanya silang aura sa camera. Halos lahat yata ng major destination sa Pilipinas ay mayroong I love sign. Ang ganda ng sasakyan namin, sobrang spacious. Bago mag-ikot sa Banaue, kakain muna kami dyan sa may Las Vegas. Karamihan sa kainan dito may magandang view. Ako walang kateks, camera lang talaga ang hawak ko palagi. Pagkatapos kumain, ready na kami mag-ikot. Sementado na ang mga pilapil dito para sa safety ng mga turista. Pero sa ibang lugar sa Ifugao, mas natural pa din ang mga pilapil. Medyo may karamihan na din ang mga turista. Kahit ilang beses na ako nakapunta ng Banaue, humahanga pa rin ako sa ganda nito. Kapag safe na para sa lahat, gusto ko sana isama ang anak ko dito. Mas maganda ang rice terraces ng Batad, pero hindi kami makakarating ng Batad kaya okay na rin dito sa Banaue. Yan si Shane at si Mark ng Biyaheros Travel and Tours. Siyempre hindi pwedeng hindi kukunan ng picture itong barkada na ito. Sila kaya ang umumpun sa akin sa biyahe na to. Huwag na kayong maawa sa akin. Sanay na akong walang masyadong picture palagi. Itong barkada na ito ay regular client ng Biyaheros Travel and Tours. Pero dahil sila ay sobrang regular, parang naging barkada na sila ng Biyaheros. Pero sa totoo lang, paminsan-minsan naiinggit din ako sa kanila kasi sila may magagandang pictures pero ako wala. Pero di bale, masaya na ako na masaya sila. Unahan ko sila makabalik sa taas. Makapagkape muna bago umalis. Tatawid naman kami ng isa pang probinsya, ang Mountain Province. Una ang Bayyo Rice Terraces. Parte ito ng Bontoc, Mountain Province. Nandito tayo ngayon sa Bayyo Rice Terraces. Pagkatapos magpa-picture kasama ang isang kwelang igurot, pumunta naman kami sa Bontoc, Mountain Province para mamalengke ng aming lulutuin para sa tanghalian. Nandito na kami ngayon sa Sagada, Mountain Province. Ito ang Kadpay Lodge. Rustic ang Kadpay Lodge sa Sagada. Madami kasi ditong pine wood. Sobrang maalaga ang Biyaheros. I have my own room with own toilet. Walang aircon dito, kahit tanghali kasi malamig ang panahon. Ang inn namin syempre may magandang view. Biyaheros eh. Bumaba ako sa lower level para bisitahin ang ibang rooms ng Kadpay Lodge. Pareho lang ang laki ng mga rooms, pero dito mayroong kitchen. Siyempre meron din silang veranda na may view. Sarado ang mga caves ng Sagada dahil sa pandemya, kaya pinagtiyagaan na lang namin ang mga signs na ito. Nandito kami sa Gaya Coffee Shop. Ito yung pinasikat ng pelikula na That Thing Called Tadhana. Di man lang kami umorder, nagpicture lang. Tapos may pinuntahan kaming mga rock formation na maganda ring magpictorial. Sarado lahat ng caves dito, kaya kahit papano nag-enjoy na lang kami dun sa pwede naming puntahan. Pinuntahan din namin itong van na ito. Medyo sikat na siya sa mga turista, kaya di na namin pinalagpas. Maganda din naman eh. Pagkatapos ay nag-ikot ulit sa palengke para sa kailangan sa hapunan. Ayan, dinner time na naman. Medyo may kalamigan na ang panahon. Birthday kasi ng isa sa mga kasama namin, si Milanie. Sobrang saya na kainan, kaya di na ako nag-video pagkatapos nito. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Tayo ka, baby love! Kaya pala! Napakaganda talaga ng umaga sa Sagada. Malamig. Tapos hihigop ka ng Sagada Coffee. Unti-unti nang sumisilip ang liwanag ng araw. Parang masarap ito sa tinapay. Kaya bumaba muna ako at naglakad. Buti na lang at may malapit na bakery. Thank you. Thank you so much. Have a good day. Bye. Masanay sila dito sa English kaysa sa Tagalog. Tutuloyan namin ang lunch. Yung matarik. Hindi ko na ipapakita na kinakain ko yung tinapay, pero sobrang sarap nung cinnamon bread. Hindi ko masyado nagustuhan yung cheese bread. Dinalhan ko ng tinapay ang mga kasama ko. Lunch na kami. Ganito magpakain ang Biyaheros. Perfect! Pa-healthy! Healthy! Yan. Chapsuy. Yes. Pero pagdating dito, panay bland. Tsaka lumpiang Shanghai. Yes. Meron pang isda pero mamaya na isi-serve. Here! After lunch, nag-prepare na kami sa pag-alis pero hindi pinalagpas ang class picture. Bumisita kami sa St. Mary's Episcopal Church. Tinayo ito ng mga misyonaryong Amerikano noong 1904. Ito daw ang pinakamatandang simbahan ng Cordillera. Pagkatapos ng St. Mary's, nagpunta naman kami sa Sagada Weaving. May kamahalan ang produkto dito dahil lahat ay hinabi sa tradisyonal na paraan. Meron silang tradisyonal at modernong disenyong bags at iba pa. Hindi namin pinalagpas ang ice cream dito. Strawberry at ube ang masarap. Nanlibre kasi si Judy. Kami ay nagpaalam na sa Sagada Mountain Province at nagbiyahe na papuntang Benguet. Dumaan din kami dito sa Isang-Wow Cafe by the Clouds. Meron silang kainan at meron ding mga souvenirs na tinitinda. Hindi ko na siguro ipapaliwanag pa bakit siya dinadayo. Tingnan nyo na lang. Mas maganda daw dito mag-abang ng pagsikat ng araw. Mas masaya ang biyahe papunta ng Benguet dahil lahat halos ay kumakanta sa videoke ng van ni Caloy. Nasa description po ang contact number ni Caloy kung gusto niyong rentahan ang kanyang van. Itong daan na ito ay sobra ng familiar sa akin. Dahil nanlibre ng ice cream si Julian, hinayaan na namin siya magkakanta na magkakanta sa videoke sa loob ng sasakyan ni Caloy. Medyo foggy na ang daan papuntang Benguet. Kumain muna kami sa Juruca Restaurant. Ang specialty nila dito ay lechon kawali rice toppings. Sorry, no video na naman. Ito talaga sobra foggy na. Hindi na namin makita ang bangin sa gilid ng daan. Dumiretso kami sa Strawberry Farm sa La Trinidad. Hindi na makikita ang farm, pero bukas naman ang mga tindahan. Siyempre, hindi namin pinalagpas ang strawberry ice cream dito. Dito sure ka na hindi artificial ang strawberry flavor. Tinanong ko ang ice cream vendor kung ano yung dalawang prutas na nasa labas ang buto. Nakakatuwa na alam niya ang sagot. Kung hindi ninyo alam, strawberry yung isa. Dumidilim na ng gusto. Kaya nagpasya na kami na mamili ng gulay at pasalubong. Dito na po nagtatapos ang biyahe namin sa Cordillera. Magkita tayo ulit at samahan ninyo ako sa susunod kong biyahe. Maraming salamat po.